guys, welcome back again to my channel. This is Jhen Vlog and this is my first vlog na mag-i-start yung mga binili nating Shopee haul. Ayan, di ba? So kung napanood nyo yung part 1 and part 2 ng video ko na bumili ng mga pang Shopee para sa vlog na to. So ngayon, I will start. Of course, wag niyo rin guys kalimutan na i-subscribe ang aking channel below. Huwag niyo kalimutan na i-click din yung notification bell, and as well, please like kung nagustuhan niyo. Kung ayaw niyo, wag niyo lang po kayo mag-dislike. And comment for any suggestion na gusto niyo gawin ko sa aking makeup. Ayan, di ba? So ayan, I'm not total for ano lang po, hindi po ako magaling mag-makeup. I'm just following some techniques ng mga makeup artists. So, nabili ko sa Shopee na from Glad King store. Ito siya. Ayan. So, this is a palette mirror. Ayan. So, ganyan siya, guys. Ito yung gagamitin natin para magkilay. So, ang gagamitin kong pangkilay is this one. Yung nasabi ko sa haul. Ayan, this is worth 25 pesos. And we will try, diba? So, let's try, guys. Kung napapansin nyo, tingnan nyo, wala ako talagang kilay. Ayan. Ayan, kita yung mga pimples. Kasi nakagamit ako ng ring light. Mumurahing ring light. Nasama rin siya sa haul ko, guys. Alam niyo kung magkano. Panoorin nyo yung aking vlog. Ayan, sa part 2. Dahil doon siya sa last. Ayan, so, ayan siya, guys. So, let's start. Let's start, guys. So, let's start. Nahulog. Ayan. So, ito. Kung napapansin nyo, akala nyo makinis yung mukha ko, pero hindi. Ayan. So, daming pimples. Diba? Tsaka chubby. Ayan. Diba chubby? So, let's start na, guys. Dami pang sinasabi. So, ayan. Pasensyahan nyo na ako, guys. Kasi yung boses ko, may sipon kasi ako, tsaka ubo. Ayan, pero pa-heal na yan. Pa-heal. Tiwala lang, diba? So, ayan, guys. So, ito siya. Papakita ko ulit sa inyo. So, ayan siya, guys. So, ayan. Meron siyang apat na ganun. Sa first time ko lang gumamit nito. And then, let's start. I will use my first to use this one. Yun, kasi mahilig ako definitely sa pencil. Pero try natin to. Brown siya, guys. Hindi ko alam kung bagay pa sa akin. More on medyo black. So, yung iba, nag-i-start sila dito. Pero, di ko alam kung saan ako mag-i-start. Di ko kasi alam. So, try ko lang siya kung okay siya. Parang hindi siya nagkakolor. So, ayan. Hindi ko pa na-trim kasi may mga buhok-buhok pa yan. Linisin na lang natin mamaya. Ayan. So, parang wala naman siya. Hindi ko ma-feel yung shade. Yung shade niya. So, ayan. Definitely, yung mga iba, nag-i-start talaga sila sa dito sa baba. Yung mga iba naman dito. Depende sa inyo kung paano kayo mag-start magkilay. Pero ako kahit saan-saan. Depende. So, ayan. Try natin. This is worth 25 pesos. Worth it. But siya, or parang pangit ng color. Oh my God. Alam, hindi ko na alam ba't ganito. Ayan. Parang hirap niya, guys. Parang ano ba yan? Parang wala naman siyang tint. Alam mo yung walang tint talaga. Wala siyang tint. My gosh. What's this? Ayan. Ba't ganun? Parang wala siyang tint. Diba kailangan natin i-alugin, diba? Ay! Ito talaga. Alugin natin. Baka lumabas na yung kanyang tint. Ayan nga lumabas. Ay, charing lang. So, bakit alam mo, hindi, ayan. So, ang pangit niya. Ang pangit. So, ayan guys. Let's continue. As in talaga wala. Alam mo yung feeling na parang wala. Parang ano ba yan? So disappointed. So ayan nga guys. Wala siyang tint. Definitely wala talaga siyang konti lang yung tint. Parang ano ba to? Parang oil lang na. Alam mo yung oil lang. My gosh. What's this? Ayan. So ayusin natin siya guys. Ayan lang yung color niya. I hate it.
Ayan, so big. Ayoko nang bumili nito. Hindi ko siya recommended, guys. Huwag na kayong bumili. Sayang lang yung pera niya dito. So, ayusin natin. Let's ayusin. So, kailangan meron tayong, ayan, alam mo, napaka-important na may concealer or yung, pwede rin ang foundation, since foundation sa akin. Ito yung pinanglilinis natin sa ating, para ating brows, eyebrows, para maging malinis tignan ang ating kilay. Ayan, napaka-importante ito, guys. Ito. So, ganito lang maglinis. Isi-shape nyo siya, guys. Isi-shape nyo lang yung, kung ano yung shape ng kilay nyo. Ayan. So, sobrang ganda niya. Ayan, ganyan lang mag-shape. Sobrang easy. Pero ang pangit, my gosh. Alam mo, mahilig kasi ako sa pencil. Ma-pencil talaga ako. What's this? Yari girl. Ganyan yung kilay. Yari. Alam mo yung kilay na ito, yung parang ang tawag na ito, yung may what's this? Hindi ko talaga siya recommended. I hate it. My gosh, ang pangit talaga. Alam mo yung wrong, sayang yung 25 pesos. 25 pesos. Hindi ko siya magamit. Ang pangit. Ayan. So, huwag na po kayong bumili nito. Ayan. Hindi ko alam kung magagamit ko ba siya o hindi. So, ang pangit niya. So, yung isa naman, guys, we will try the other one. So, ito. Ayan siya. Ito yung isa. Tapos, ito yung tag 58 pesos. Mas mahal siya. Nagdoble. More than the double price. So, ayan. Ito siya. Medyo mataba nga lang siya. Same brand. And, ayan. Try natin. I-smash. Parang okay naman siya. So, let's try. Ay, ito. Ayan. So, get ulit yung mirror. Ganun. So, ganun. So, try natin ito, guys. Definitely, hindi ko alam paano ako mag-i-start nito. So, ayan. Pag ganito ba? Ay, bongga. Ay, tinted. Parang mas okay ito. Ayan. Pak. Parang ano lang. Parang yung film, parang may buhok naman yung kilay mo. Ay, bongga. Ayan. So, syempre, dito na tayo sa part na taas. Pwede naman na kahit medyo magulo-gulo yung shape niya. Kasi meron namang concealer na tutulong para gumanda yung inyong mga, alam nyo na, yung mga kilayers nyo. Ganun na ito magkilay, guys. Alam nyo. First time ko lang gumamit yung ganitong design ng pangkilay. Alam mo yun? Yung hindi mo alam. Ayan. So, ayan. Magulo na nga siya. Magulo na siya, guys. So, ayan. Try ko lang yung mga ginagawa ng iba. Kasi, ginaganon nila talaga. Ayan. So, ginaganon nila. Ay, lumabas. Para makita yung effect na parang medyo hairy. Ayan. Kung mahilig ka sa mga hairy. So, let's try this. Ayan. Ayan. So, lagyan ko. Ba't ganun? So, ayan. So, ayusin na natin. Let's clean. Wala pa naman akong brush dito. So, gamitin ko yung mga brushes ko here from this brush. Ayan. I bought this from Ukay-Ukay. I bought this for 100 pesos, guys, na brush. Ayan. Bagong-bago. So, hindi pa naman siya nagamit. So, sabi ko, I will bought this. Nakita ng kaibigan ko. So, binigay niya sa akin. Diba? Pag may kaibigan talaga. From Ukay-Ukay. Alam mo yung mga Ukay-Ukay na yan. I love it. So, i-brush natin siya, guys, para yung kumalat. Para maganda yung effect. Ay, bongga. Parang maganda nga siya. Ayun. Kita ba? Nakita na yung mga pimples ko. Yung mga pimples ko. Kitang-kita. Ayan. Para malinis. Then, syempre,
kailangan na nating linisin ng concealer or foundation. So, let's try. Get the brush. Ay, naaamoy ko na yung niluto kong mais at saka kamote. Yan yung pang dinner ko. So, ayan guys. So, ayusin. Ganito lang para maging maganda ang inyong mga kilay. Ayusin nyo. Ayan. Diba? Ayan. Ay, ba't ba yung lumagpas? So, ayan nga siya guys. Ayan. Para maging maayos ang inyong kilay. So, ayan. Okay lang naman tong 58 pesos. Pero yung tag 25 pesos guys, hindi ko talaga yung marirecommend. Promise. Ang pangit. And I hate the quality. Ayan nga, ang pangit niya. As in, hindi ko talaga gusto yun. So, ayun. Dapat meron siya. Yung natira dito, lagay mo dito na part. Ayan. So, linisin natin ulit. Kailangan ng cotton buds. Cotton buds, pang tanggal ng mga foundation para maayos. So, ayan. Ayan siya. Kung nakukulangan ka naman dito niya na part, so ang gawin mo, dagdagan mo na lang siya ulit. Or i-brush. Pero feel ko parang hindi siya mag-exit dito. Try natin. Mag-exit ba siya? Ala, ba't ganda rin? Sa kabila talaga red na red. Alam mo yung ayoko siya talaga. Ito ang ganda nito. Okay na siya. 58 pesos. Then, ito waterproof. So, i-test natin siya after mga ilang mga mamaya-maya. Kahit mga 5 minutes. Okay na rin siguro yun guys. So, ayan. So, maganda siya. Okay naman siya, guys. So, ayan. Ganito siya. So, ayan nga, guys. Trinay natin to. So, let's wait. Ayan. May gagawin lang ako. Then, after how many minutes or hours kung tatagal man, threaten kung hindi siya matanggal. Ayan. So, babalik ako, guys. Babalik ako. Bye-bye muna. So, ayan na nga guys. Bumalik na ako for how many minutes. So, try natin smash tong isa. Unahin muna natin to kasi sabi niya waterproof din siya. Ito. Waterproof din. So, let's try. Waterproof 24 hours waterproof tattoo sense of super durable. Totoo ba? So, ayan. Let's try. So, ayan, meron siyang natanggal. So, ayan. Pero hindi naman totally natanggalan. Ayan, tanggal siya. So, itong isa naman, let's try this one for 58 pesos. Ay, meron konti. Hindi lang kasi siya nagtagal pa. Pero, diba? Isa pa. Ayan, meron pa rin siya, guys. Meron pa rin siyang pero tignan nyo, hindi siya natanggal agad ha, ilang minutes lang yun ha. So ayan, kung magtagal pa, mas matagal din siyang mag-i-stay sa inyong eyebrow. So I recommend the 58 pesos than the 25. Yung 25 talaga hindi siya recommended. Ito siya, yung 25, ito yung 58 pesos. So 58 na lang tayo. And waterproof pa, matagal. Ano pag magpunta-punta sa mall or maglakad siya, ganyan. So sa punta ko ng bukid, nakilay, di ba? Pak, yung mga ewan dyan. Maraming salamat dahil nag-vlog din naman ako ngayon kahit I'm not feeling well, di ba? Dahil parang alam ko na para sa inyo to. Kasi love ko kayo. Ayan, di ba? So, ayan, maraming salamat. At kayo sila na pinapanood nyo pa rin itong vlog ko kahit medyo okay sa mga okay. Maraming salamat. And don't forget to subscribe my channel and click the notification bell as well as the like para sa video ay lagi tayong manonood sa lahat ng videos ko na little bit notification